Sa kasalukuyan, nandito po tayo sa tanggapan ni Governor Egay Taliado. And Kat, I would just like to check my line. Kumusta, Kathleen? Okay, so on the line is Governor Egay Taliado. Bibigay ko sa kanya ang pagkakataon para marinig ang ating mga kababayan. Ngayong umaga po, May 20, 2020, muling naglabas ng statement ang Department of Health, Center for Health Development Bicol, kung saan meron na tayong 68 na COVID-19 positive sa lalawigan po ng Camarines Norte. And Bicol number 68 is from Labo, Camarines Norte. Gov, magandang hapon po sa iyo. Kausapin niyo po ang ating mga kababayan. Magandang hapon sa inyo lahat, especially sa mga kababayan po natin na nakikinig ngayong araw na ito. At ito rin po ay mapapanood nyo rin sa Facebook account ng PIO Camaraute. So kanina nga po, alas 8 ng umaga, naka-receive po tayo ng text galing po sa Regional Director ng DOH, tungkol nga po dito sa nag-positive na kababayan po natin na taga Barangay Dumagmang. Ito po yung Barangay Dumagmang, bahay po ng Labo. Ito po yung patient number 68. So po ang history po nito, ito pong pasyente natin ito po yung nagbabantay doon po sa asawa niya, Yung asawa niya po kasi ang may sakit kaya nga po ito yung na-confine, So ito po ay taga Barangay Dumagmang. Ito po yung yung na-confine. So sila po ay mag-asawa. So nung pong May 5, nung May 8 to 11, ito po ay nasa provincial hospital na confine. So doon po nung siya po ay nasa provincial hospital, ang mga pinuntahan niya lang ito po nung May 8, siya po ay admitted sa ER, then yung asawa niya po kasi pumunta sila sa X-ray dahil nga po yung asawa niya ay in-X-ray, So yun nga po, yun ang yung araw na yon. At ito pa po pumunta po sa medical ward. Then siya po ay bumili ng gamot sa G-Lanes Pharmacy sa tapat po ng Sinpets. Then bumili po siya sa kantin sa harap ng Provincial Hospital para po sa pagkain. Bumili po sila ng pagkain. So nung May 9 po, ito po ay pumunta ulit sa X-ray para basahin yung result nung asawa niya na yun nga po yung pasyente natin. So yun nga po, then ito po ay nilipat na sa isolation ward yung pasyente yung lalaki po ito, So no May 10, siya po ay pumunta sa pharmacy at bumili po ng gamot. Hindi po. Itong May 10 po, pumunta po siya sa pharmacy sa Provincial Hospital para kumuha ng gamot. Then no May 11, pumunta po siya sa Sitio Mineral, Barangay Talibatid. May kinausap siya. Then bumalik po sa Daet, pumunta sa Philippine Street sa may Daet Public Market. Then bumalik na po siya sa Provincial Hospital. Then nung pong May 12, ito na po ay dinala na sa Labo District Hospital. Doon po sa Labo District Hospital, nung siya andun po, hindi na po siya lumabas hindi na siya lumabas ng hospital dahil nga po siya nagbabantay doon sa asawa niya. So yun nga po, kanina may resulta na yung mismong pasyente rin po ay negative yung binabantayan niya. At yun nga po, itong patient 68, ito po yung nagbabantay doon sa asawa na nakakumpine sa Labo District Hospital. Ito po ay taga Barangay Dumagmang. Ito pong barangay pong ito, napakalayo po nito. 18 kilometers po almost ang layo nito para makarating ka sa National Road. Kung nasa National Road ka po sa Barangay X7, pupunta ka ng Daet or Labo,
ay sa Labo po is 20, more or less 25 kilometers. Ganun po kalayo ang barangay nito. Napakalayo po. Ito na ang pinakamalayong barangay dito po sa atin sa Camarines Norte. So yun po, then kanina rin po yung 4 na doktor na na pinaswab na sinwab din po na may contact po ito doon sa patient number 61, yung pong namatay, lahat po sila ay negative din. So yun po yung at yung pong lalaki po yung binabantayan nung itong nag-positive po, ito po ay ang trabaho lang po nito sa Barangay Dumagmang, ito po ay nung 2018, ito po ay nagluluto. Siya po ang tagaluto doon sa mga magkakabot sa Barangay Dumagmang. At yun nga po, dahil nagpa-check up po siya nung mga panahon na yon, na yun nga po na nalaman na siya po ay may hika o may sakit sa baga. Kaya nung April po yan, na-confine din po yan sa Leon Hernandez. Then nung maaring wala na itong pera, naubusan ito ng pera, lumipat ito ng provincial hospital. So ganun po ang nangyari diyan. So ngayon po yung contact tracing po ay pinapatupad na. At yun nga po kung dito sa nag-positive po ito kumpara doon sa una nag-positive at then nag-negative din doon sa reswabbing, mas madali po itong madaling hanapin yung mga kung siya po ay may mga meron siyang mga contact doon sa mga kababayan po natin. So kung may history, Gov, nagaling na siya sa ibang hospital bago napunta sa Yes, noong April lang, this year lang din. April this year, galing siya sa Leon Hernandez. Then, pumunta po siya sa provincial hospital. Ang tinutukoy niyo, Gov, itong nag-positive po? Hindi po. O yung mismong pasyente? Itong pasyente, itong negative. Itong negative. Itong negative. Negative po siya. At yung bantay po niya, ang nag-positive. Nag-positive. Kaya nga po, parang tayo, siguro, magugulat ka din, Opo. Hindi natin kino-question yung ng DOH, ng RATM, yung result ng DOH. Siyempre, lahat po tayo siguro ay magtataka ka. Yung pasyente mismo na naka-confine sa Labo District Hospital ay negative. Then yung nagbabantay ay positive. At ang isa pa po, walang nararamdaman yung ito nag-positive, asymptomatic po siya. So makalakas po ang katawan niya. So yun po ang history po ng babae na ito nag-positive na. Nagkataon lang po bang magkasama sila sa room o may relasyon po, magkakilala po itong dalawa, bagamat magkaiba po ng barangay, galing po sa isang bayan? Mag-asawa ito. Yung una pong pasyente? Yung unang pasyente, mag-asawa din yon. Yung patient number 61, yung si Villanueva. Mag-asawa yun. So yun nga, ulitin po ulit, yung pong result do sa patient 61, yung namatay, ay negative. Negative po. Ibig sabihin, yung pangalawang, yung result ng reswabbing nung una, ay nung pangalawa, yun ang tama kasi yung asawa ay nag-negative din. Negative. Ito pong nangyari ngayon ay nilabas ng DOH, negative yung pasyente, pero yung asawa po niya ang nag-positive. Yes, so kaya nga, hindi naman siya ang pasyente. Yung asawa niya ang pasyente. Kasi nga hanggang ngayon, yung asawa niya naka-confine pa sa Labo District Hospital. Dahil yung baga niya ay may tubig. So, kaya may tubo na nakalagay doon sa baga niya kasi hindi pa na totally drain yung tubig doon sa baga. Okay. So, sa kasalukuyan po, anong mga instruction na gusto niyo ipaabot sa ating mga kababayan? Nagipag-coordinate na po sa inyong Department of Health. Ano pong sabi ni Dr. Francisco, ang ating pong COVID-19 facility in charge po, Governor? Siya ay kaninang umaga, nung in-inform ko siya, kasi ako ang unang i-inform niya ng DOH. So, yun ang protocol kasi. In-inform ko rin siya na ganun nga. So, kaninang umaga,
So nagpatawag na sila ng meeting, then doon sila nakatutok ngayon sa contact tracing, ano. At yun nga, inalam na nila yung history ng babae. Ito pong babae po to, wala pong history to ng travel. Talagang sabi nga hindi rin ito lumalabas ng barangay Dumagmang. At ito lang ay nagtitinda ng kakanin, pagkain doon mismo sa loob lang ng barangay, doon sa Kabudan. Gov, baka may iba po tayong kasama sa media. May tanong po ba kayo sa ating Governor, Jomel? Okay. Gov, magandang hapon po. Tayo po ay under GCQ. So, magkakaroon ba ng pagbabago dito po sa sinasabing pagkakaroon natin ng positibong COVID-19? Wala pagbabago. Kausap ko ni Kapitan kanina ng Barangay Dumagmang, sabi ko, iwasan mo nang lumabas yung mga tao sa Barangay Pag-asa. Ganun lang instruction ko na wala mo nang dapat makalabas. Then kinausap ko din ng Kapitan ng X7 na yun din kasi ano yan magkatabing barangay yan pag lalabas ka ng Barangay Dumagmang, dadaan ka sa barangay si Chupalili, Barangay X7 yan. So kanina parang kinausap ko na higpitan yung checkpoint nila para walang makalabas na ng mga taga-Barangay Dumagmang. How about the massive contact tracing? Yun na nga, ang kasi alamin mo na history. So alam naman na nila kung sino yung saan sila mga pumunta. So yung araw pumunta kanina nabanggit ko na pumunta sa G-Lanes para bumili sa G-Lanes bumili ng gamot. Doon sa harap ng Provincial Hospital may nagtinda ng pagkain doon, bumili din doon. Doon sa Pilipi Segundo, anong sabi sa dito sa Mayanas, malapit sa Palengke din yan. So sa Pilipi Segundo. Segundo, yun nga. Yun lang ang pinuntahan ng babae. Okay po. Ricky, Governor, magandang hapon no. Parehas pong sabi yung COVID-61 at yung COVID-68, nag-meet sila sa Camarines Norte Provincial Hospital. So, how about dito sa ating mga frontliners at mga health workers ng ating Camarines Norte Provincial Hospital? Yun nga, sa Provincial Hospital, magkasama sila doon. Then sa Davao District Hospital, nagkasama pa rin sila doon kasi halos same day nung ilipat sa Davao District Hospital. Yung mga doktor na may contact doon sa patient 61, kanina po may result na yung 4 na doktor negative sila lahat. So yung mga nurses, yung mga iba pa natin mga doon, mga personnel na may contact din doon. So nagkaroon ng reswabbing. Kasi yung nireswab yung sila yung nag-expire na kasi nila kasi di ba nagkaroon ng problema yung Bicol RITF. So nagkaroon ng reswabbing kasi na-expire na yung swab na ginawa sa nila nung 1 week ago pa. Okay po. Gov, wala na po kaming tanong. Nasa inyong pagkakataon, kausapin niyo yung ating mga kababayan. So sa mga taga-Camarines Norte po, sa mga kababayan natin. So talagang dapat po talaga magdoble ingat po tayo. Talagang hindi po talaga natin nakikita ang kalaban natin. So kung ano po yung mga sinasabi sa inyo, dapat sumunod lang po tayo para maiwasan po natin na tayo po ay magkaroon ng itong COVID-19 na ito na tinatawag. So ano bang number 1? Yung mga dapat paglalabas kayo ng tahanan, kayo po ay naka-face mask. Yung physical distancing po, dapat i-observe natin 'yon. At laging paghugas ng ating kamay, Yun na lang po, napakasimple lang po pag tayo po ay makikinig at susunod sa mga protocol, sa mga sinasabi po namin, sinasabi ng mga expertise sa mga health workers. Siguro po dapat wag mga taga-Camarines Norte. Ilan po, maraming salamat. Thank you sa inyo. Binagdag ko lang po.